namin naglaag dili sa may Barangay Baybay, Alubihit, Misamis Oriental. Ug namin karon sa Boardwalk Mangrove Eco Park. Atong tanawon kung unsay naa diri nga lugar kay famous o sikat gyud sa Facebook karon. Baliwig. Pila interest dito? So sa bata pila? Ajis. Guys ya, wala ito. 20 ra ko nung kontago ko sa bata is kung bata o sa bata. Dito na. Kasi na din sa kapan. Lag lang. Oh, tayan lang lag-lagan. Ano mga langgam niya, ako na dahang langgam dia. Pero usually sir, dating place lagi na daghang ga date diri. Wala. Kana ko kina sa pondere sir. Nay overnight. Kana ko kina sa pondere. Ako na usahay kay magtiti bugo ko. Pero na overnight dire. Ano? Bili siya overnight. Wala kang nagbayad mo. Atong lagon. Thank you sir. Sa Boardwalk Mangrove Eco Park diri sa Barangay Baybay, Alubihit, Misamis Oriental. So kauna mo karon si Candida. Madam Candida, ako mga pinira sa mga tagiya diri sa Kawayan. Ito ang mangrove di ay boss ay siya kana maglataga ka nang maglatay-latay ka mag-holdingan sa hangin. Kuya holdingan so pero kung wala ba ka holdingan ayaw mo kanina dire kay makauna-una ra mo comeback dire. Oh, para ra gyud sa mag-asawa, maguyab kung uyab. Ayaw mo kanina dire. Way nada kung maguyab dire. Comeback ra mo kay maimog ra mo kay nagani date dira. Ay nara na siya niya. Kung mga gabi na pasali mo sa kagabi. Pag namo sa lubida, namo sa lubihit. Laagan ninyo na yun ang Hideaways Resto Bar. At tagiyan na amo ang walay laing bagong artistang ilaw si Madam Candida. Laga, ikaw paingon.